Hindi ka nag-iisa sa tahimik na pag-aalala na sumasakit sa iyo ng mga buwan o taon na ang patuloy na pagkabahala sa kalusugan ng iyong pribadong bahagi na lalong lumalala sa pagtanda at walang gustong pag-usapan ng bukas. Pero ngayon, ipapakita ko sa iyo na may simple at siyentipikong napatunayang paraan para maprotektahan ang iyong prostata sa pamamagitan mismo ng natural na ginagawa mo at maaaring gawing makapangyarihang pag-aalaga sa sarili kapag ginawa ng tama. Ako si Doktora Rose Padilla, doktor na espesyalista sa kalusugan ng lalaki ng mahigit 25 taon. At ginawa ko ang channel na ito para magdala ng tapat at diretsyo na impormasyon tungkol sa mga bagay na iniwasan ng karamihan sa mga doktor dahil sa discomfort. Kaya kung pindutin mo ngayon ang buton na mag-subscribe, sisiguraduhin mong hindi mo na mamimiss ang mga content na maaaring literal na magligtas sa kalidad ng iyong buhay sa mga susunod na taon at naniniwala ako. Ang mga lalaking gumagawa nito ay laging nagpapasalamat sa comments na sa wakas ay nakahanap sila ng totoong sagot sa totoong problema. Una sa lahat, kailangan kong sabihin sa iyo na ang pagpapakilig sa sarili pagkatapos ng 60 taon ay hindi lang normal, ito ay lubos na nakabubuti kapag ginawa ng may malay at tamang teknik. Alam ko na marami sa inyo ang may daladalang guilt mula sa lumang paniniwala sa relihiyon o kultura, pero ang modernong siyensya ay malinaw. Ang regular na paglabas ng semilya ay lubos na binabawasan ang panganib ng cancer sa prostata at pinapanatili ang buong reproductive system na malusog. Isang pag-aaral sa European Urology ang nagpakita na ang mga lalaking lumalabas ng semilya nang hindi bababa sa 21 beses sa isang buwan ay may humigit kumulang 30% na mas mababang sansa na magkaroon ng malubhang problema sa prostata kumpara sa mga lumalabas lang 4 hanggang 7 beses bawat buwan. Kaya, ang dating itinuro sa iyo na dapat ikahiya ay maaaring maging pinakamalaking kaalyado mo sa pag-iwas sa sakit. Ngayon diretso na tayo sa punto dahil alam kong nandito ka para matuto ng tamang paraan, hindi para sa sermon. Ang tamang teknik ay nagsisimula ng matagal bago ang pisikal na paghipo. Nagsisimula ito sa paghahanda ng isip at paligid. Kailangan mong gumawa ng tunay na pribadong oras na walang makakaistorbo dahil ang stress at pagmamadali ay kaaway ng kalusugan ng prostata. Kapag nagmamadali kang magpaligaya sa takot na mahuli o gusto mong matapos agad, naglalabas ang katawan ng sobrang cortisol na nagdudulot ng pamamaga sa pelvic area, eksaktong kabaligtaran ng gusto natin. Kaya maglaan ang hindi bababa sa 30 minuto para makapag-relax ka ng buo. Huminga ng malalim ng ilang beses, maramdaman ang katawan na humuhupa bago magsimula ang anumang pagpapasigla. Ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng karamihan sa mga lalaki ay nakatuon lang sa titi at lubos na nakakalimutan ang prostata, na siyang organ na kailangang bigyan ng espesyal na atensyon sa edad na ito. Ang prostata ay matatagpuan mismo sa ibaba ng pantob at maaaring pasiglahin mula sa labas sa pamamagitan ng perineo, ang bahagi sa pagitan ng bayag at puwet. Bago simulan ang tradisyonal na paghipo sa titi, gamitin ang dalawang daliri, gitna at hintuturo, para gumawa ng malakas pero malambot na paikot-ikot na galaw sa perineo. Mararamdaman mo ang malalim at ibang sensasyon, medyo kakaiba sa simula pero lubos na nakabubuti. Ang external na masahe na ito ay nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa prostata, binabawasan ang pamamaga at tumutulong na ma-discharge ang naipon na fluid na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Ngayon, ikukwento ko ang kwento ni Kuya Ernesto Santos, isang pasyente ko na 67 taong gulang na dumating sa aking klinika na may malubhang sintomas ng chronic prostatitis. Gumigising 5 beses sa gabi para umihi. Patuloy na sakit sa pelvic area at miserable ang kalidad ng buhay. Matapos ang mga eksamin, nalaman kong hindi na siya naglalabas ng semilya ng mahigit 1 taon dahil sa hiya at sa akala na hindi na raw bagay sa edad niya. Nang ipatupad namin ang protocol na itinuturo ko ngayon, kasama ang perineal massage at conscious na pagpapakilig sa sarili 3 beses sa isang linggo, sa loob lang ng 2 buwan, bumaba ang sintomas niya ng 80%. 80%! Sinabi sa akin ni Kuya Ernesto na umiyak siya sa follow-up dahil nakakatulog na siya ng mahimbing at pakiramdam niya ay 20 taon na mas bata. Ang paraan din ng pagpapasigla sa titi ay kailangang baguhin dahil maraming lalaki ang may vices sa galaw na maaaring makapinsala sa sensitivity habang tumatagal. Iwasan ng A-Def Grippy ang sobrang higpit na pagkakahawak na nagpapahirak sa nerves at maaaring magdulot ng pagbaba ng sensitivity. Laging gumamit ng water-based lubricant
Huwag kailanman gawin ng tuyo dahil ang sobrang friction ay nadudulot ng maliliit na sugat sa balat at nagpapalala ng pamamaga sa buong lugar. Mas gusto ang mabagal at iba-ibang galaw. Subukan ang iba't ibang bilis at pressure dahil pinapanatili nito ang kalusugan ng nerves at dugo sa organ. Kapag nag-iba-iba ang stimulus, tinuturuan mo ang katawan na panatilihin ang buong functionality imbes na i-condition sa isang mekanikal na tugon lang. Isang mahalagang bagay na kakaunti lang ang nakakaalam, ang mismong sandali ng paglabas ng semilya. Marami ang mabilis na nagpapakilid, nilalabas at tapos na. Pero may teknik na tinatawag na edging, paglapit sa orgasmo ng maraming beses nang hindi agad nilalabas, pagkatapos ay payagan ang buong paglabas. Ang paraang ito ay nagpapalakas ng muscle sa pelvic floor, pinapabuti ang kontrol sa paglabas at lubos na nagpapabuti sa kalusugan ng prostata dahil nagdudulot ito ng malakas na kontraksyon na parang internal na masahe sa prostata. Subukang lapitan ang punto ng 4 o 5 beses, huminto kapag malapit na, huminga ng malalim, hayaang bumaba ang sensasyon, pagkatapos ay ituloy hanggang sa payagan ang buong paglabas sa pang-4 o pang-5. Tungkol naman sa dalas, walang magic number, pero ang pangkalahatang rekomendasyon para sa mga lalaking lampas sa 60 ay 2 hanggang 3 beses sa isang linggo bilang minimum para mapanatili ang kalusugan ng prostata. Pwedeng sa pagpapakilig sa sarili o sa pakikipagtalik, ang mahalaga ay regular. Ang katawan ng lalaki ay idinisenyo para regular na maglabas ng semilya. Ang prostata ay patuloy na gumagawa ng fluid at kapag naipon ito ng matagal, nagiging lugar ito ng pamamaga at posibleng abnormal na paglaki ng cell. Isipin mo ang prostata bilang espongha na kailangang pisilin regular para hindi magipon ang idumi. Isa pang mahalaga, ang posisyon ng katawan habang nagpapakilig. Marami ang nakahiga ng patalikod, pero hindi ito ang pinakamabuti para sa prostata. Mas mainam na nakatayo ng bahagyang nakayuko at may suporta sa kamay sa dingding o nakaupo ng tuwid ang likod at matatag ang paa sa sahig. Tinutulungan ng gravity ang daloy ng dugo sa pelvic area at mas madaling ma-discharge ang lahat kapag nilalabas. Kapag nakahiga ng patalikod o nakakompress ang pelvic area, maaaring may maiwang fluid na hindi mabuti sa mahabang panahon. Ikwento ko naman si Kuya Vicente Reyes, 62 taong gulang, na nagkaroon ng benign prostatic hyperplasia at papunta na sa operasyon hanggang sa sundin niya ang mga pagbabagong ito. Si Kuya Vicente ay isa sa mga naniniwala na pagpapakilig sa sarili ay para lang sa mga binata at hindi na dapat sa may asawa. Namaga ang kanyang prostata, nahirapan siyang umihi at nakaschedule na ang operasyon. Nang maglakas loob siyang magpatingin at sundin ng mahigpit ang protocol, kasama ang araw-araw na perineal massage at 3 beses sa linggo na paglabas, sa loob ng 6 na buwan, bumaba ang laki ng prostata ng 40%. 40% at nakansela ang operasyon. Sinabi niya na lubos siyang nagsisisi na hindi niya ito nalaman ng mas maaga. Mahalaga rin ang kalidad ng ereksyon habang nagpapakilig. Kung napapansin mong nahihirapan kang mapanatili ang matigas na ereksyon, maaaring senyales ito ng problema sa ugat o hormone na kailangang suriin. Huwag baliwalain at huwag uminom lang ang gamot ng mag-isa. Magpatingin sa doktor dahil ang erectile dysfunction ay kadalasang senyales ng mas malaking issue sa katawan. Ang conscious na pagpapakilig ay nagsisilbing thermometer din ng iyong pangkalahatang kalusugan. Pagkatapos ng paglabas, huwag palampasin ang tamang paglilinis at ilang minutong pahinga. Linisin ang buong lugar ng maligamam na tubig, patuyuin ng mabuti at hayaang makapag-recover ang katawan ng natural. Marami ang nakokonsensya pagkatapos at agad na nagdi-distract, pero ang sandaling ito ng relaxation pagkatapos ng orgasmo ay naglalabas ng prolactin at oxytocin, mga hormone na nakakabawas ng stress at nakakapagpapanatili ng mental health. Samantalahin ang mga minutong iyon, huminga ng mahinahon, magpasalamat sa functional na katawan. Extra tip na malaking bagay, uminom ng malaking baso ng tubig kalahating oras bago at pagkatapos. Kailangan ng prostata ang sapat na tubig para gumana ng maayos at maraming lalaki ang chronic dehydrated nang hindi alam. Ang tubig ay nagpapanatili ng maayos na sirkulasyon ng fluids, nagpo-promote ng healthy seminal fluid at tumutulong sa pag-alis ng toxins sa ihi. Kung nakarating ka hanggang dito at napagtanto mong kailangan mong magbago agad,
Mag-like sa video dahil ipinapakita mo na tama ang landas na tinatahak ko sa pagdadala ng content na tunay na nakakaapekto sa buhay. At mag-comment ng iyong lungsod o bansa sa baba dahil tuwang-tuwa ako na umaabot ang mensaheng ito sa buong mundo sa mga taong handa ng basagin ang tabu at alagaan ang sariling kalusugan ng walang hiya. Bawat comment ay nag-motivate sa akin na magpatuloy. Sa pagtatapos, unawain mo na ang pag-aalaga sa prostata sa pamamagitan ng conscious na pagpapakilig sa sarili ay hindi bastos, hindi kasalanan, hindi kahinaan. Ito ay mataas na antas ng preventive medicine, responsible na pag-aalaga sa sarili, pagkuha mo ng kontrol sa iyong long-term health ng may dignidad. Ang mga lalaking umaabot sa 80, siyam na po ng may magandang kalidad ng buhay, ay yaong hindi kailanman iniwan ang aktibong buhay sexual, kasama man o mag-isa. Ginawa ang katawan mo para gumana, maramdaman ang kasiyahan, manatiling aktibo hanggang sa huli, at kapag tinanggihan mo ito, pinapaiksi mo ang malusog mong buhay. Mula ngayon, magtatag ng routine, markahan sa kalendar kung kailangan, 2 hanggang 3 beses sa linggo, maglaan ng sacred na oras para alagaan ang kalusugan ng prostata. Gawin ang perineal massage, gumamit ng tamang lubricant, isagawa ang edging, mag-iba-iba ng posisyon, panatilihing relaxed ang isip at tahimik ang paligid. Sa loob ng 3 buwan, makikita mo na ang pagbabago, mas magandang tulog, mas malakas na daloy ng ihi, mas mataas na enerhiya at lalo na ang pagbaba ng misteryosong sakit sa pelvic area. Kung may asawa o partner ka, pag-usapan ng bukas, turuan ang mga tao sa paligid mo na seryoso at kailangang usapin ang kalusugang sekswal ng lalaki pagkatapos ng 60. Ay share ang video sa mga kaibigan na alam mong kailangan ito, pero nahihiya magtanong, maging ikaw ang tagapaghatid ng pagbabago sa inyong komunidad. Malakas na yakap at kita tayo sa susunod na content kung saan pag-uusapan natin ang 5 pagkain na natural na nagpapalakas ng testosterona pagkatapos ng 50.